Good morning mga guys. Ito may gagawin na naman tayo na isang Toyota Corolla. Bali ang complaint nito mga guys ay door noise ang kino-complain niya. Driver door noise if you close the door. Bubuksan po natin yung pintuan, may siya rito. Pinaka-lock niya. Yan Kung naririnig niyo mga guys, yung kanyang pintuan ay maingay pagka sinasarado yung pintuan. Yan po, umiingay sa loob. Tunog lata yung nasa loob mga guys. Yan, kaya ang gagawin po natin dito ay bubuksan po natin itong pintuan para makita po natin yung kanyang problema sa loob. Kung ano po yung kanyang problema. Tatanggalin natin itong kanyang funnel board dito sa gilid. Yan. Itong side cover na to, tatanggalin po natin yan. Panoorin nyo itong aking video mga guys para magkaroon din kayo ng idea kung paano ito gawin at kung ano yung naging problema niya, bakit maingay yung ating pintuan pag sinasarado. Isa itong Toyota Corolla. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe na yung subscribe button at pindutin yung notification bell at paki-like na rin yung aking mga videos para lagi ka pong updated sa aking mga susunod pang mga video na i-upload. GM Autotech. Ayan po mga guys, tinanggal natin yung bolt screw dito sa kanyang handle. Yan, tinanggal natin yung cover. Ito po yung kanyang cover mga guys. Dito tinanggal po natin para maluwagan po natin at matanggal yung bolt screw dito sa dalawa, sa baba saka sa taas. At tuloy-tuloy nyo lang po panoorin itong aking video mga guys para magkaroon po kayo ng idea kung paano po ito buksan at paano po siya gawin. Ayan po mga guys, susungkitin lang po natin ng screw dito sa ilalim, flat screw, para matanggal po natin itong kanyang panel cover din sa ating pintuan. Yan po, saka po natin aangatin itong plastic cover nya. Yan, aangatin na po natin itong plastic para matanggal po natin. Ayan po, bali natanggal po natin mga guys. Natanggal na po natin yung kanyang panel board na plastic dito sa ating pinto. Yan, bali nilaylay lang po natin dito sa gilid. Ngayon kung tatanggalin po natin mga guys, ito yung sa kanyang lock na may cable dito, aangatin lang yan. Yan po, para mailihis po natin itong pintuan. Yan, tanggal na po natin yung pintuan mga guys, yung kanyang plastic cover. Kung isasarado po kasi natin itong pintuan ng sasakyan, itong driver side, yan po, yan, tumutunog po siya mga guys, maingay, parang tunog lata po sa loob. Kaya binuksan po natin at tatanggalin po natin itong kanyang cover plastic na yan at para makita po natin kung ano po yung kumakalog sa loob. Ayan po mga guys, bali temporary po nating tinaas yung salamin. Kinabit natin yung kanyang switch para may itaas natin yung salamin mga guys. Yan. Bali nabuksan na po natin yung pintuan
Ngayon po nakita po natin yung kanyang problema. Ito po yung kanyang problema mga guys, oh. Yan. Kumakalag po yung pinaka-yero niya dito sa loob, yung pinaka-patigas niya na yero dito sa pintuan. Natanggal po yung hinang niya. Yan. Kung makikita nyo po yung hinang niya sa loob, yung sa dulo po, yan, naputol po siya, oh. Yan. Yan, tanggal po yung ano niya, yung hinang niya, kaya yan po yung maingay na kumakalog pagka sinasarado po natin yung pinto. Nagbabibrate po siya mga guys, yan. Yan po yung pinakapatigas niya dyan sa loob ng pinto para hindi po siya ano. Yan, kung makikita nyo po, ito po kasi yung mga rubber niya na para hindi po siya mag-vibrate pag sinasarado po natin. Yan, natanggal na rin po siya, natuklap yung kanyang mga rubber foam na dikit. Yan po. At ang sabi ng customer sa atin ay didikitan na lang daw natin ng sealant para maanuhan natin ng remedyo, gawan natin ng remedyo. Ang sabi ng customer ay kung pwedeng dikitan ng sealant kasi kailangan pang ipahinang niya ito ang gagawin na lang natin, re-remedyohan na lang natin mga guys. Bali lalagyan na lang natin ng silikon doon sa gilid para hindi siya mag-vibrate pagka sinasarado. Tapos pagka tumigas na po yung silikon, yun, okay na po yun mga guys. Ito yung ating gagamitin na silikon. Bali didikitan natin doon sa kanyang gilid doon sa dulo. Yan, para mabigyan natin ng remedyo yung request ng customer sa atin. Ayan po mga guys, bali na repair ko na yung kanyang pinaka plate na brace dito sa loob ng pintuan. Yan, kung makikita nyo po mga guys, nilagyan ko po siya ng silicone. Yan po, kung makikita nyo po yung silicone mga guys, nilagyan ko na lang po siya ng silicone dito para maremedyohan natin yung request ng customer sa atin. Bali after 10 minutes yan mga guys ay matigas na siya. Tapos ito, kung makikita nyo yung styrofoam na nilagay ko dyan mga guys, yan, nilagyan ko siya ng styrofoam, didikitan ko rin ng silicone yan para yan ang mag-absorb ng ingay niya, saka hindi siya kakalampag mga guys, hindi siya aalog itong pinaka plate na to, itong brace na to. Yan, nilagyan ko siya ng styrofoam. Yan, bali 4 na black na styrofoam yung nilagay ko po dyan. Yan, kung makikita nyo po dyan, yan, nilagyan ko siya dyan sa pinaka back plate niya dyan sa loob. Yan po, 4 na black na styrofoam yung nilagay ko dyan. Dinikitan ko po yan ng silicone mga guys para hindi siya alog, para pagtigas nyan ay okay na siya. Yan po, kasi yun ang request ng customer sa atin, kung paano siya maremedyohan at matutuwa sigurado yung customer niyan. At bago natin ibalik yung mga takip niya dito mga guys, yung kanyang panel board na plastic, bago natin titistingin muna natin para sigurado tayo na hindi na siya aalog. Ito yung ginamit pala natin mga guys na styrofoam. Pumutol lang tayo dito, tapos dinikitan natin ng silicone. Titistingin po natin mga guys. Yan po. Yan, wala na yung kalampag niya. Wala na po siyang vibration mga guys pagka sinasarado yung pinto. Yan, ayos na ayos. Sigurado happy na yung customer sa atin dahil nagawa natin ng remedyo yung kanyang problema sa pintuan na nagba-vibrate pagka sinasarado niya.
Ayan po mga guys, natapos na rin po natin yung ating ginawa na pintuan na maingay. Pagka sinasarado po natin, isa po itong Toyota Corolla. Yan po. Kung makikita nyo po, ito po yung ating ginawa. Yan. Yan, wala na po yung ingay niya. Wala na yung vibration. Success po yung ating ginawa mga guys. Sigurado matutuwa yung customer nito. Nasolve yung problema ng kanyang pintuan na maingay. Yan po, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, pakipindot na yung subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga video pa na i-upload. Maraming salamat po. GM Autotech.